kalakasan, Diyos ng lahat o papuri. Sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawit ang daigdigan, lahat ng naroon. Mahawi ang sangkatauhan purihin ang panginoon Papuri sa kahit kaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O oh, papuri sa kaitaasan kaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumay, yun, yun. Mga kapatid, nasa Sabado tayo ng kapito na linggo ng pangkaniwang panahon. Sama po natin sa misa natin ngayon ang ating intensyon para sa tatlong mga banal o santo. Si San Bida, si San Gregorio, City in Santa Maria Magnatipatsi. Sama rin natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo nais sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamasang nabana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon man isa sa atin sa ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TV Maria at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon naman ng na cross-posting, ng mga chapels, groups, at communities. Idalagay natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo't tigit na sa Israel at sa Ukraine. At ang intensyon ni Magic Kimpo Espino, ang ating ring intention para sa matagumpay na paghahanda para sa ating jubileo 2025 Pilgrims of Hope. Mga kapatid, sa sulat ni Santiago, kailangan tayong magpahayag ng ating pagiging matapat sa ating Panginoon sa ating ibanghilyo ni San Marcos, ang ating Painong Isos ay nagsabi na hayaan ang mga bata na lalapit sa Kanya sapagkat nasa kanila ang pag ng Diyos. Sa buhay natin, kinakailangan nating tanggapin at pagbigyan ng puwang ang mga maliliit gaya ng mga bata upang sila ay maging palatandaan sa ating paging kristyano at pag-ugnay sa Diyos na siyang may kabutihang loob. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating kainahan at karupukan tayo nagkasala, dumlog po tayo sa noong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kanan ng Diyos sa para parepamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan may sa loob naman naming palagian ang mga galing sa Espiritu ng Kabanalan upang sa salita at gawa ay aming magampanan ang lahat ng iyong mga kinalulugan sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo na po ang lahat. pagbasa mula sa sulat ni apostol Santiago Mga pinakamamahal may tiisin ba ang sinuman sa inyo manalangin siya may nagagalak umawit siya ng papuri sa Diyos Meron bang may sakit sa inyo ipatawag niya ang matatanda ng simbahan upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon. At pagagalingin ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya'y nakasala. Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong kapwa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ang isa't isa upang kayoy gumaling malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid si Elias ay taong tulad din natin mataimtim niyang idinalangin na huwag umulan at sa loob ng tatlong taon at anim na buwan ay hindi nga umulan. Muli siyang nanalangin at bumagsak ang ulan at namunga ang mga halaman. Mga kapatid, kung nalilihis sa katotohanan ang isa sa inyo at may isang nagpapanumbalik sa kanya, ito ang tandaan ninyo. Ang sinumang nagpapanumbalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay ay magliligtas ng kaluluwa nito sa kamatayan at sa gayoy na ang maraming kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dalangin ko'y tanggapin mo sa myong handog na insenso. Dalangin ko itanggapin mo sa myong handog na insenso. Sa iyo, o poon, ako'y dumadalangin. Sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Ang aking dalangin, sana'y tanggapin mo. Masarap na sa myong handog na insenso ariing panggabing handog ko sa iyo. Dalangin ay tanggapin mo sa miyong handog na insenso. O Panginoon ko, bibig ko'y bantayan. Ang mga labi ko'y lagyan mo ng bantay. Di ako hihinto, n'yaring pananalig. Ang pag-iingat mo'y aking ninanais. Huwag mong itutulot, buhay ko'y Mapatid, dalangin ko ay tanggapin mo sa myong handog na insenso. Magsitayo po ang lahat. ah Alleluia, ah, A haleluya A haleluya Papuri Dios Ama Pakat ipinahayag niya Parisanang mga aba A ah. haleluya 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 A haleluya Sumainyo ang Panginoon at sumayo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus na makita ito at sinabi sa kanila, Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin sapagkat sa mga katulad nila nagahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. At kinalong ni Sus sa mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo na po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa Sabado tayo ng ikapito na linggo ng kariwang panahon sa pangalawang taon ng ating pagdiriwang. At ang ating pong ngayon ay tungkol sa kabutihang loob. Kabutihang loob, ito yung dapat nating isabuhay bilang kristyano. Sa salitang Hebreo, Maikse lang po ang kabutihang loob. Hesed. Pero sa salitang koinokonagrigo, sapagkat ang atin po mga pagbasa ngayon, ay nasa koinokonagrigo, ang kabutihang loob ay surgiki keresin. Pero, sa Latin, madali lang binegnos. At itong kabutihang loob, ay siyang nagpapahayag sa atin paano tayo mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos na ating napakinggan ngayon sa sulat ni Santiago Kapitulo 5, beso 13 hanggang 20. Na una sa lahat, na magkaroon ng pasensya at pagtitiis. Yung magkaroon ng kabukasang loob, kabutihang loob. Kailangan ay magtang ay tanggapin ang bawat isa at kung halimbawa mayroong may sakit pahira ng langis at kung mayroong nagkasala ay patawarin kung mayroong nangangailangan ng payo ay papayuhan lahat ng mga ginagawa natin upang ayusin ang lahat ng buhay at kung sino mang nagkasala ay bibigyan ng pagkakataon na magbalik loob dahil ito ang daan tungo sa kabutihang loob o sa salita pa ng mga Hebreo kesed. At itong kesed, o kabutihang loob ay siyang dapat nating gawin upang tayo ay magkaroon ng panalangin na taimtim sa ating Paing Diyos, ayon pa sa Salmo 140 na kaya ng salmista sa versikulo 2, dalangin ko'y tanggapin mo sa handog na parang samyon ng insenso. Sa ating ibanghilyo ngayon ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 13 hanggang 16, ang kabutihang loob ay ang pagtanggap ng pag ng Diyos tulad ng isang bata. Ano po ang dahilan bakit kinuha ng ating Panginoon ang mga maliit na bata na siyang magiging halimbawa o palatandaan kung paano tayo tatanggap sa Ebanghelyo ng pagahari ng Diyos? Una, sa kultura ng mga Hudyo, ang mga bata ay walang kapangyarihan. Ang mga bata ay hindi tinatanong kung ano ang kailang gusto. Ang mga bata ay dapat sumunod kaya ang pagkaroon ng maliliit na umapang kumbaba na pagtingin sa buhay ay siyang katayuan na tayo ay hindi magmalaki at hindi maging hambog o magkaroon ng malaki o matigas na ulo bagkos ang ating ipahayag ay ang kabutihang loob o kaysid, kabutihang loob. At itong kabutihang loob ay ang pagpakumbaba gaya o tulad ng isang bata. Na kung saan itong ating ibanghilyo ngayon nagpahayag, una sa lahat, dahil sa kabutihang loob ng ating Painong Isos, kanya pong pinalapit ang mga bata na para sa mga Hudyo, hindi dapat lalapit ang bata sa Painong Isos. Bakit po? Ang ating Panginoon ay isang rabi. Ano po yung rabi? Ang rabi ay isang guro. At ang guro ay tinuturing na dapat sa kanyang pagtuturo ay walang bahid na pagpaparumi. Mayroon kasi silang tinatawag na tradisyon ng kalinisan na ang mga guro o ang mga magtuturo o ang mga rabi, bago sila magtuturo, kailangan magkalo ng kalinisan sa kaluuban. Eh yung mga bata, alam nyo mga bata, tinuturing sila na marumi para sa mga hudyo sapagkat kung saan saan nila pumupunta at kung walang kontrol kung ano ang kanilang buhay. Kaya hindi sila dapat lalapit sa isang rabi bago ang isang rabi ay magtuturo. Kaya itong mga apostol o kaya mga alagad ng ating Panginoon, pinagsabihan nila yung mga magulang na nilapit yung kanilang mga anak para ipatungan ng kamay ng ating Panginoon at sila ay basbasan. Ganun na lamang kasimple. Pero dahil sa tradisyon na tinatawag na tradisyon na dapat mayroong kalinisan na bago ang isang guro, bago ang isang master o ang isang pinuno ay magtuturo, kinakailangan na may kalinisan siya sa kaluuban hindi nila tinitingnan ang tinatawag na kabutihang loob, chesed, sa loob mismo ng ating Panginoon sapagkat siya ay tunay na Diyos at tunay na tao. Tunay na tao, naging rabi o guro, pero sa loob-loob niya, siya ay tunay na Diyos. Na ibig sabihin, mayroon na siyang likas ng kabutihang loob na hindi ito magkaroon ng mansa o magkaroon ng tinatawag na karumihan kahit sino mang lalapit sa Panginoon lalo tigit na ang mga maliit na bata kaya sinasabi ng ating Panginoon na hayaan ninyo o pabayaan ninyo na mga bata lalapit sa akin sapagkat katulad nila ang lahat ng mga tumatanggap sa paghahari ng Diyos dahil ano po ang paghahari ng Diyos? Ito yung ibanghilyo na tinuturo ng ating Panginoon. At una sa lahat, ano po ang laman o esensyal na, na turo sa loob ng ibanghilyo? Ang una, pag-ibig. Pag-ibig na mayroong dalawang antas. Ang unang antas, pag-ibig sa Diyos, higit sa lahat, ang pangalawang antas, pagmamahal sa, sa, sa kapwa, kainang ng pagmamahal sa sarili. Ito yung una, pag-ibig. Pangalawa, katotohanan. Ang katotohanan ay siyang pagtuturo kung ano ang totoo. Masakit man tanggapin sa mga namumuno o nasa kapangyarihan o sa mga mayaman o sa mga kilalang tao, pero ang katotohanan ay dapat tanggapin upang ang lahat ay maayon sa kaluuban ng Diyos o sa plano ng Diyos o dili kaya tumatalima sa, sa tunay na daan ng Diyos. Noon, ang mag, ang simbahan ay tinatawag na daan ng Panginoon. Pangatlo, ang paghahari ng Diyos ay ang paghahari ng may habag at awa. Naibig sabihin kinakailangan na magkaroon tayo mag-umagpakita tayo ng habag, compassion o yung pakikiisa, pakiramay sa ating kapwa-tao at magkaroon tayo ng awa na handa silang tanggapin kahit sino man sila. At ang kasunod ay liwanag. Dahil ang paghahari ng Diyos ay paghahari ng liwanag. Samantala, yung mga nasa kapangirihan, ang kinang pinapairal ay ang karimlan o ang tinatawag na mga masama na hilig, masama na ugali o kapangyarihan, pagkontrol, paglalamang at mga inustisya. Lahat na yon ay tinatawag na karimlan. Marami pa ang mga laman doon sa pagkahari ng Diyos. Pero yung sinasabi ko sa inyo mga elemento, yun yung mga nakapakalaga at yun yung ituturo ng ating Panginoon. At bago siya magtuturo, dapat walang bahid ng mga taong may ituring na magparumi sa kanya. Yun yung dahilan bakit pinigil nila ang bata. Pero, kinuha ng ating Panginoong Isus ang bata na siya pang magiging modelo, na siyang magiging halimbawa, ano ang ating pagsabuhay ng pag ng Diyos. Hanggang ngayon, ang pag ng Diyos ay nasa laman ng Ibanghilyo na inyong marinig kung basahin yung Ibanghilyo araw-araw at yung laman sa Ebanghelyo ay dapat nating pagnilay-nilayan at ipraktis o isabuhay. At ito yung ating pagsabuhay sa turo ng paghahari ng Diyos. Hindi po natin tingnan ang tradisyon na ito ba'y dapat magkalo, magkaroon muna ng kalinisan ng kaluuban o ganito at ganyan. Atin pong tingnan ano ang pagkinig, paano pagnilaylayan ang ating napakinggan at ang ating napagnilaylayan ay ating tingnan ano ang mensahe nito para sa ating buhay at ating isa buhay o i-practice Ayu, ang lahat ng mga turo ng ating Panginoon. Ito ang mahalaga. Kaya ang paghahari ng Diyos, una sa lahat, ay paghari ng tao na may puso. Bakit po? Ang kanyang unang turo ay tungkol sa pag-ibig. Kailangan na ang sa ating mga tahanan, may puso tayo. Sa ating pakikitungo sa ating kapwa, may puso tayo. Sa ating paglilingkod o trabaho, may puso tayo, may pagmamahal tayo. Sa lahat ng ating ginagawa, may puso tayo. Kung mag-alay tayo sa Diyos, may puso na pag-aalay. Heartfelt ang tawag pa doon. Kaya ito yung tinatawag natin na ating pag-practice. Marami pa po na sana nating gawin pero dahil kapos tayo ng panahon at isasabihin na natin na una, ang mga maliit na bata ay nagpahayag ng palatandaan ng paghahari ng Diyos. Bakit po? Sapagkat ang mga bata ay walang kapangyarihan at ang kanilang kapangyarihan ay nagdipindi sa mga matatanda na o kaya sa mga magulang nila o kaya yung mga ati at kuya nila na ang masabi dito, dapat ganun rin ang tao. Na tayo ay hindi mag -ma magpapahayag ng ating kapangyarihan bagkos mapagkumbaba na tanggapin ang kaluuban ng Diyos. Pangalawa, na mga bata ay katulad din sa paghahari ng Diyos sapagkat ang mga bata ay inosente at walang mga bias sa pagtingin sa buhay. Dapat ganun din tayo kabukas sa ating pakikitungo sa buhay, pakikitungo sa ating kapwa, na tatanggap tayo at tanggapin ang ating kapwa kahit sino man sila, sapagkat sila ay nilika na kawangis at larawan ng Diyos. At kung anumang pinagdaanan sa buhay ng ating kapwa-tao, handa nating pakinggan. Wala man tayong magagawa sa ating pagkinig sa mga daing kanilang mga karan, karanasang napakabigat o mga pagsubok sa buhay na mahirap tanggapin. Ngunit ating napakinggan, nakikiramay na rin tayo kaya mayroon tayong habag at awa sa kanila. At pangatlo, na ang ating pagtingin gaya ng, ba, ng bata ay simply, Ang mga bata ay simply, Wala pong arte. Wala mga burluloy. Walang kung ano-ano mang mga mga palamuti simple ang buhay natin sapagkat ang isang tunay na kristyano ay simple ang pamumuhay, hindi masyadong umaarte, hindi nagmamayabang, bagos simple na tatanggap sa Diyos, simple sa pagpapahayag ng pag-ibig at panampalataya sa Diyos, ngunit malalim naman sa pagtiwala o na titiwala sa Diyos upang ang panalangin ay magiging taimtim at sinsero. Ganito dapat ang ating isa buhay. Hindi tayo kagaya ng mga bata. Ngunit tulad ng mga bata ay ating tanggapin ang Diyos. Mahalin siya, paglingkuran siya, pagpugayan siya, sapagat siya ang Diyos ng lahat ng mga maliliit, lahat ng mga bata, at lahat ng mga taong may tulad ng isang bata sa pagtanggap ng kanyang pag-ahari. Naway mag ang Diyos sa ating mga puso, sa ating mga isipan, sa ating mga tahanan, sa ating mga trabaho, sa ating mga opisina, sa ating mga sakahan o saan man tayo upang ang lahat ng ating ginagawa ay pagtalima sa Diyos na may kabutihang loob. Kaysed ang Diyos ay may kabutihang loob. Naway, ito'y ating may sa buhay, sa ating buhay. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, may pananalig na lumapit tayo sa ating iharap sa Diyos na nagmamahal sa lahat at kanyang mga anak ang ating mga pangilangan. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga pinuno ng simbahan naway magturo sa kanyang mga miyembro ng tunay na dangal na sakramento ng kasal upang tulungan ang mga mag-asawa na manatiling tapat sa kanilang bukasyon. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak. Ang mga ikinasal, naway maging sensitibo sa pangangailangan ng bawat isa at makatagpo ng tunay na kaligayahan sa kanilang pinagsaluhang buhay. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak sa mga nakakaranas ng na mga pagsubok sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Naway tumanggap sila ng biyaya na maging matatag at magsumikap sa kanilang pagtatalaga ng sarili sa Diyos at sa isa't isa. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak, ang mga matatanda, mga nalulumbay, at mga may sakit. Naway makatagpo ng pagmamahal at suporta sa kanilang komunidad. Manalangin tayo. Ama, lingapin mo ang iyong mga anak, ang mga yumao, naway makatagpo ng lugar sa walang hanggang kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama, tingapin mo ang iyong mga anak. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Makapangyarihang Ama, ibinigay mo sa amin ang sakramento ng kasal bilang tanda ng iyong pag-ibig. Tulungan mo kaming mamuhay sa pagkakaisa sa bawat isa. Ningnamito namin ito sa ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo na po ang lahat. magsitayo po ang lahat. Manal, manalangin kayo pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming limikha sa pagganap namin sa banal na pagdiriwang o ikaw ngayon aming paglingkuran. Ling namin way makapakinabangan ang aming inihain sa iyong karangalan sa pangitan ni Jesus so Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Dios. Marapat na siya ay pasalamatan. Aba namin kapanin na ay marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming mahayag. Kahit na ito'y walang anumang may daragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang magkikinabang ay kami rin iyong pinakikihirapan sa pangitan ng anak na mahal. namahal. Kay kaysa namang helsi si awit ng papuri siyang pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang naparilitos ang ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kasmita ng Espiritu yung banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na handog para sa inyo. Kaya naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat na kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga patid naming naimlay na may pag-asang sila muling mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kawaan sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Nawa niripating kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mga Berhin Maria, ni Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya, ni San Jose. Kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Bida, ni San Gregorio Siete, ni Santa Maria Magdalena de Pazzi, ni San Roque, ni San Luis Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong sa Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Oh. sa tagubili ng magaling na utos. Sa turo ni Jesus na natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang, ang alam mo. mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw araw. At patawarin mo kami sa aming mga sal para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan na araw-araw. Iligtas sa kasalanan at tiris lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at kapurihan, man, Amen. Paino Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang palampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Gusto

I will bless the Lord at all times, his praise shall be. Deus dominus beatus vir qui sperat qui sperat in me And he answered me and delivered me from all my fears. Gustate et i'm so habis es dominos. Beatus vir, qui sperat, qui sperat in eo. Oh, Custate et videte, coniam suavis est dominum. Dios ve o tu suir sperat isperat in me Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pinapaalalahanan ng mga bumili ng Nazareno medalyon na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat pagkatmari itong magdulot ng sakit Mag-ibayong ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdala at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal. Ipagkalob mong aming mapakinabangan ang dulot na kaligtasan ng aming pinagsaluhan bilang sangla ng iyong tiyak na pagsagip sa tanan sa pangitan ni Sokristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa pagdalaw nyo sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. Kay narito at kay naugnay sa si iba't ibang social media platform na kusposting sa si iba't ibang paraan, naway ang inyong panalangin ay ringgay ng poong Isus Nazarino. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Church so pa makatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong, pagpalaing kayo ng Panginoon. Salamat sa lahat mga naglilingkod ngayon, pagpalaing kayo lagi ng poong Isus na sarino. Plakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, naway ang Panginoong Diyos ay mapapala sa inyo ng mga biyayang siksik, liglig at naguumapaw. Kesed, kabutihang loob. Ito ang dapat nating isabuhay sapagkat ang Diyos ay may kabutihang loob. Ngayon po ang pagbabasbas. Mag Mangyari po lamang ito bagya, ang mga bagibagay na pasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inaigusan cross ang walang malawin na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kinanginan ka na nagsusama sa imakamta na wanila na natanggapin ang kasagutan ng naluob naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalaming imahin na at mga bagay-bagay. Basbasan ang may karamdaman. Sa pangitan ng benisyon ito na may pangako ng sa binyag na ikaw ang iibigin at, at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng mga Dios, Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin po natin ang ating Pong Isus na <coughs> Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka na amin. Pinipintuho ka na amin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nasa iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong ay sa gisag ng aming paligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dim naram alpan Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dim nuno alhati anam Nuestro Padre Jesus, Nazareno dinarangal Narrangal Nuestro padre es Nazareno de Lulu al